Ano the entrance na? Maintenance idol. Boy, rin dito. Tawa bita. Yun mga idol, nandito tayo sa bahay nila GB ngayon. Sama natin yung mga team update natin. Ano? Ito yung Black Palakaria. Yun si GB mga idol, naka Pilipinas. Dito kami sa Umingan mga idol. Bakit nga ba kami nandito? Matini karera kami mga idol. Niyaya kami ni GB. GB Kaligdong. Ang insayado ng Umingan. Ano po mga idol, time check. Ano yung orasan? Idol, kita mo na ini. Nakabintang ka, pindutom lang ata. Nakabintang. Bueno, idol. 12:26 mga idol. Mauna na yung kasama natin. Ride na lang ka daw. Mga idol, ride out na pala kami. Punta kami sa barangay ng Karera. Yun o, dami nila. Narong way kasi ako mga idol. Dito ako dumano. May daan pala doon, mas malapit. Budol road bike. Yun o, naka road bike. Budol mga idol. Ride safe na lang sa atin. Note lang tayo mga idol. So yun mga idol, andito na kami sa barangay Uston pala to. Dito sa Umingan mga idol. Kapang na lang tayo sa race mamaya mga idol. Hindi na tayo sasali mga idol. Manonood na lang tayo. Mag-vlog na lang tayo mga idol. Parang mahirap yung ruta mga idol kasi bada natin sa Karayan. Medyo mahirap. Sira yung bike natin mga idol, katog-katog. Kailangan i-repack. Saan lang natin mga kagrupo natin mga idol. Ito si Ipong mga idol. Sama niya si ano. Yung mga tropa natin sa lingkupan, nakaangot na. Oh. Yan, sasali na naman siya mga idol. Libre ng mga baka. Libre ka no. Hindi niya ako nilibre sa ano mga idol, linggupan. Kita-kit sa bag. Ano? Yan, kain nata. Ay, ikutan natin. Ride safe na lang mga idol. Ride safe kalatan idol, ride safe. Ikutan natin. Wala lang. Kumong, start na po Lumingan mga idol, kahit rain or shine. Maambon na dito. Hindi namin alam kung saan yung finish line, pero dito na lang kami mag-abang mga idol. Yun yung mga tropa natin. Galas. Yan o. Nabaliktad daw yung isang kasama natin mga idol. Asen. Dito na lang kami, rain or shine talaga to mga idol. Palakas na yung ulan. Yung ambon, nandyan na po yung natumba naming kasama. Baliktad ka? Ay, nagkabyos lang pala. Meron ka na balitwag? Saan ka na balitwag, Jumel? Di pala manabalitwag mga idol, nagkabyos lang. Kala namin natumba na. Saan banda? Finish line, hindi namin alam kung saan finish line. Rain or shine talaga to. Ano po yung breakaway Aloy? Ay siya! Aloy. Yun o, si Aloy yan mga idol, 12 years old, si GB. Ay, ni Aloy Ajay! Yun o. Wow, rain or shine talaga. Dadami na subscriber ko nito mga idol. Yun o. Ulumingan po yan mga idol, Ulumingan. Yun, dami nila o. 12 years old yung breakaway mga idol, si Aloy yun. Yun o. Oh. Ganda, karera mga idol, umulan. Wow, naka-face shield pa yan mga idol. Gego! Wala po sila mga idol, nabutan na.
Nabutan ko yung bata. Bibili. Yan na po mga idol. Tsaka dito muna tayo mag-video mga idol kasi malakas na yung ulan. Yan na sila. Ang babae sumali mga idol o luminggan. Dami pang tinalo yung babae mga idol. Ito na po yung breakaway mga idol. Apat sila. Yun na po yung panglima mga idol. Malapit lang idol. Pang-anim mga idol. Sidag lang. Asidag lang idol. Na po si Aloy pang 7 na. Aloy. Pang 7 Aloy, pang 7. Sumali pang walang helmet oh. Kumusta si Dag idol? Isang babae mga idol. Yan na po yung breakaway. Hoy, papatay trangkuda! Patay trangkuda pa rin mo. Sayang. Anda magtitinang ko, alam na. Dagdagan boss. Dagdagan pa set na. Asidag lang. Ang anim mga idol. Sidag lang Aloy. Oy. Kadubangat dito ay nagado. Nakatapit sa pala boss. Dami danom na ito yun. Karga idol, karga. Idol na sidag lang. Solo breakaway mga idol. Oh, ang pinatay daw. Pinatay daw. May? Madida karkargaan ni. Patay trangko mga idol. GB, ba't patayin na trangko mo? Ito po yung pang 7 at 10 mga idol. Pari ko. Oh. Idin ka boss. Patay sa dito. Ano? Asidugan! Kunti na lang! Kaya. Yan na po yung breakaway mga idol. Solo breakaway. Ang dami niya kasing kasama sa harap eh. Nice one. Panalo. Mga idol, walang finish line pero ano? Dayo kategory mga idol. Halos lahat ang lead. Oh, dayo kategory. Parap na kayo mga idol. Dayo kategory mga idol. Yun na po yung mga breakaway mga idol. Idol, smile! Ang nakayat. Gilang G-Lord. Dami nila oh. Natumba yung isa mga idol. Cool! Dito na kami magpi-finish line.
Madilim lang pala dito mga idol, madilim lang kaso mas maganda mag-video dito. Ali idol, sige palpasan lang. Diyan na po yung breakaway mga idol. Basahin mo si G-Lord, bigyan mo ng tubig, bigyan mo ng tubig. Idol, danom. Basahin mo yung likod nila. Pasidag lang mga idol. Hindi, basahin mo yung likod. Yung likod, basahin mo. Basahin mo yung ano, likod niya, yung likod. Sige, yan po. Si Papa Nalo yun. Oh, yung naka-pink. Idol, basa likod, pertakam. Oh, nice one. Tabi. Tingnan mo yung likod mo pag nagbabasa ka. Ge, idol, ge. Palpasin nyo lang. Nih. Tabi. Basahin mo si Boss, bilis! Likod, Boss! Likod sabi. Ba't naman yun? Yung tol-tol. Ano nga dyan? Kawan? Ang nagad daw pag nandag ito, nagad daw. Wait. Napa-rigid, idol. May rigid. Yun na po mga idol, yung breakaway natin, mag-isa. Yun. Malapit lang pala mga idol. Yan na po yung pangalawa mga idol, pangatlo. Balmonte. Sige lang, G-Lord. Basahin mo sa likod. Sa taltal. Idol, pasok tapet. Idol, paano lang, palag. Ay, palag. Sige. Kunti lang, sa likod. Sa likod. Nice one. Sige lang, idol. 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 Sidig lang. Laban! Ha? Ha? Sige idol, sige, sitig lang. Oh, malayo. Bilis ng dalawang breakaway mga idol. Ito na yung dalawang breakaway natin. Pangatlo mga idol, si Balmonte. Dami rin kasing ano eh. Dami rin kasing mga ano idol, nakakasalubong. Layo na ng dalawang breakaway. Yung pang-apat mga idol, yung nangunguna, na overlap na tong dalawa.
Ilang idol, top 8 kayo. Top 8 kayo, top 8. Sige lang, tiis. Top 8 na mga yun. Napitin ka? Ay, may dolong ka? Pang 12 kayo mamin mga idol, 12. Mali. Ay, ano, dikit. Pang Christian ko. Pudo ba naman kayo? Isa? Mo nandito kaya? Win kanina. Yo idol, break away. Pakitaan mo ako ng aerobar. Tumba? Tumba siguro. Sakit mo naman. Saan? Naka-start doon siya kapag mabaw. Yan po yung dalawang breakaway yung nasa harap mga idol, na overlap na nila yung ano, iba. Ito po. Yan na po yung pangatlo, pang-apat mga idol. Hindi, pang third aja idol, kadwa majay. Panglima, kuya dyan, panglima. 5, 6, 7, 8. Yung kita may sheets ko, anak. Di banda. Gago, pati Ajikom na pukaw. Yun mga idol, di na tayo pumuntang finish line kasi ano, masikog yung gulong ko mga idol. Namalas tayo ngayong araw, masikog. Kaya pala tumatalbo-talbog. Problemado, pauwi pa mga idol. Pero yung breakaway kaninang dalawa mga idol, sinalang panalo, magka ano sila, yun na po, problema ko pauwi mga idol kasi tignan nyo na lang. Ayun po mga idol, yung gulong ko lumobo. Then mga idol, naantay ko lang yung kasama ko. Medyo namalas tayo ngayong araw mga idol. Lumobo yung gulong mga idol. Pasensya na mga idol pag hindi na natapos yung karera. Kasi nagkabirya mga idol, lumobo po yung gulong. Kaya naman siguro akong iuwi ng ganyan mga idol. Tapos yung headset po natin mga idol, alog-alog. Quit bike muna, wala tayong pampalit mga idol. Quit mountain bike muna. So yun mga idol, dito ko na pala tatapusin yung vlog natin mga idol. Salamat sa mga sumusuporta dyan. Thanks sa mga nanonood mga idol. Ride safe lang tayo lagi, tsaka ingat kami sa pag-uwi mga idol kasi paulan mga idol. Medyo makulimlim ngayon dito sa Mingan. Medyo makulimlim po dito mga idol. Kaya siguro akong iuwi nito mga idol. Okay mga idol, kita-kits sa next vlog. Salamat sa inyo.